guys! Kumusta kayong lahat? This is PNC Vlog. Ngayon ay tutur ko kayo sa aming farm. Bukid sa probinsya namin dito sa Butuan City. Itutur ko kayo kung ano-anong mayroon dito sa farm namin. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go! Masyado ng maraming puno at masukal na yung daan. Let's go everyone! Faster! Baka malakas na yung ulan. Hi! Mag-hi kayo sa mga viewers ko. Ito yung mga kasama ko. Ito, Tita Bachi. Tita Bachi. Milin. Pamangkin ko maliit. Yung anak ko nauna na. Ayan siya guys, oh. Ito. Kanta kayo. Gusto niyong kakantahin. Para malay nyo, magsisikat kayo. Ma-discover kayo sa... Yan o, magaling yan kumanta. Yung tabat-sing na yan. Magaling yan kumanta. Kasi yung mama niyan magaling kumanta. Ano, pagod na? Pagod na? Hindi pa. Paglayo na lang ka rin. Malayo-layo pa talaga. Tatawid kami ng ilog. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang ilog. Sa susunod na vlog ko guys, biglang bumaha yung ilog kasi
Kasi kakaiba pa naman yung ilog dito guys. Bigla na lang bumabaha kahit wala namang ulan. Dito banda, pag doon banda sa taas, wait. Ayan na guys. Ito yung ilog namin. So ayan yung makikita nyo. Ha? Makita? Masyado maliit na. Asa man ito wagi? Milen! Kaya namin lumaki lagi yung farm namin guys. Ayan pa dyan. Hanggang sa dulo pa yan doon. Malaki-laki. Puro naman mga tanim na saging, kahoy, saka mga niyog. Ala! Mauna lang ni Ampayag. Asa mga baboy? Wala na ay irin. Paluoy sa irin. Patingnan natin lumanda. Gusto malapok eh. Mamaya maghugas na lang tayo. Oh my God. Yan dyan guys sa taas. Maraming pinya dyan dati guys. Pinya? Hanggang ngayon may pinya yan dyan pero ayaw namin pumunta kasi sobrang ano na. Sobrang haba na ng damo. Kahit wala kami nilang. Asa man ang baboy? Dami pala kasi. Ito yung mga niyugan namin. Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost.
kept our secrets hidden. Eating fruit so forbidden, kept our secrets safe. Cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, when there's around, we're way too evolved now. I never wanted someone to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. Ilog ang linaw ng ilog. I'll let you take control. I'll let you come close, too close. So baby, just go ghost. Maraming dalang bata. Now baby, just go ghost. Ba guys, dito sa ilog na to dati, dito kami nangunguha ng ginto. Dito sa ilog na to. Hanggang doon yan, sa palibot yan, doon, papunta doon. So ayan, daming ginto dito guys. Ngayon, walang masyadong namulawan dito kasi medyo pumunta na sila dito doon sa high grade na lugar. Yung high grade na lugar guys, doon yung maraming ginto. At saka malalaki ang ginto dito, parang pulbo lang yung I'll let you ginto. take control. I'll let you into Kung gusto nyo makita kung paano magmina guys, tuturo ko sa inyo paano magmina next time sa next video ko sa inyo. Tuturo ko ang paano magmina